Hey guys! What's up? So this is Sir Jay, and for today, sa wakas, makakapag-proceed na tayo sa ating next tutorial, yung tinatawag natin na array, no? So I'm really excited kasi na ituro sa inyo yung pinaka-concept ng OOP, no? The Object-Oriented Programming. So huwag kayong mag-alala, mga dalawang lessons na lang, makakapag-OOP na tayo, and then makakapag-start na tayo makapag-design ng mga login with mga text boxes saka mga labels, okay? So for today's video, pag-usapan natin si array, and tuturuan ko rin kayong mag-print ng mga elements or mga value inside the array, okay, in a much easier way. Okay, so without further ado, again, gagamitin natin doon is for each. Okay, so without further ado, so pag-aralan natin yung part na yan. So in here, balik tayo kay notepad and pag-aralan natin yung syntax ni array. Okay, so sa normal variable, guys, every time that we create a certain variable, example, di ba, meron din yung data type and then the variable name, di ba? So, for example, and then semicolon. And then, for example, int num. Okay, semicolon. If you will go back to the memory, di ba, this is the memory. And then, magbibigay siya ng certain slot. Okay, magbibigay siya ng certain slot over here. Papangalanan niya yung slot na yan bilang num. Okay, para ma-access natin siya. So, unfortunately, when you put a certain value here, example 50, tapos ginamit ulit natin si variable na num, di ba? Kamukha yung nakikita niyo sa looping, no? So, pagka naglagay tayo ng 80, hindi sila pwedeng magkasama. Either mawawala yung, tawag dito, etong 50. Kasi, isang variable, isang value lang yung pwede natin i-store sa kanya. So, doon pumapasok si array. So, si array, if ever na meron kayong isang variable, okay, isang declaration lang, tapos gusto niya marami kayong i-store sa kanya, so, pumapasok doon si array. So, what is the syntax of an array? So, sa array, ang syntax niya is kailangan natin gumamit ng meron ding data type, and then meron tayong kailangan na ilagay na bracket over here, okay? And then meron tayong variable name, then nalagyan natin siya ng equal sign, okay? So, tapos yung mga value. Andito yung mga different elements, no? Yan. So, yung isang declaration naman, ang itsura niya is the data type. Okay? For example, wala kayong muna ilalagay na certain value. Ito, ang katumbas nito is para kayong naglagay ng int num equals to 10. Sa normal, no? Kumbaga, if you want to assign certain variable value na, para kay array. Okay? Pero that's not the case pagka ganyan. So, mamaya papaliwanag ko part by part. So, isa naman is data type. Okay? And then, lagay kayo ng variable name. Tapos, dito nyo ilagay yung yung bracket, square bracket, and then equals kay new. Then, lagay nyo ng data type. And then, square bracket. And then, dito, kailangan nyo maglagay ng element. Ah, hindi pala element. This is what we call the index, no? So, mamaya papakita ko sa inyo what is the difference of the index and yung tinatawag natin na element. Okay? So, ganito yung simple way natin. So, data type. So, example niyan is int. Assume natin, nag-define tayo ng int num. Okay? Example, yung num daw natin is an array is equals kay new. And then, data type. Kung ano yung data type nyo over here, must be also be the same data type over here. Okay? Int. Okay, ano yung index natin, nagsisilbi siyang divider of a certain memory. So, example, naglagay kayo ng 5 dito. Okay, lagyan natin ng semicolon yan. So, ano ang nangyayari dyan kay memory? So, isang num daw, okay, na merong 5 na division sa loob. So, ang nangyayari sa kanya is this. So, assume natin na etong buong memory na to, eto na yung num. Okay, example, eto inalat sa kanya. Again, for the normal variable declaration natin, ang isang allocations lang kay num, kung ganito itsura niyan, okay? Kung normal variable yan, isa lang yung pwede nating i-store. So, kay array, since naglagay tayo ng 5 doon, element, ang nangyayari sa na index, nagkakaroon siya ng division na 5. Okay? Nagkakaroon siya ng division na 5. So, one declaration, meron kayong 5 pwedeng paglagyan. And take note na yung division na yan, kung 5 yan, meron yung mga katumbas na what we call the index number. So, the index number always starts from 0. 0, 1, 2, 3, and 4. Okay? So, tandaan, if nag-declare kayo ng index number na 3, so, kung 3 yun, 0, 1, 2 lang. Kung nag-declare kayo ng index na 8, so 0 hanggang 7 lang. So, in our case, since nag-declare tayo ng index of 5, so, anong nangyari sa kanya is hanggang 4 lang. Okay? So, etong mga different indexes na yan, pwede na kayo mag-store. Makikita nyo isang declaration, pwede kayo mag-store ng marami. So, for example, meron tong value na 20. Assume natin that this has a value of 80. This has the value of 2. This has the value of 10. This has the value of 90. Okay? So, si 90, kanina siya nakalocate. Okay? Kay 90, nakalocate yan to what we called, kailangan yung tawagin yung array name together with what index number. Ang index number niya is 4. So, si num4, ang value ni num4 is 90. Okay? So, si 10, kanino nakalocate? Okay, num, index of 3. Okay? O si 20, saan nakalocate? Kay num, index of 0. Okay? So, I hope nakakasunod, ha? Okay, so don't worry kasi magbibigay na tayo ng example for that. So, let's go to our NetBeans at pag-usapan natin how does this work goes. Ayan. So, again, paumanhin and conditional statements pa rin. Sige, sa next video, papalitan ko na para hindi kayo malito. Okay, so next is ang gagawin natin, let's us define an int num, okay, na may na isang array daw. Okay, lagyan natin ng new. Okay, and then data type, int. And then, ano yung in example, lagyan natin siya ng index ilang beses. So, example 5. So, in our case, kamukha nung kanina. So, over here, pwede kayong maglagay ng value. So, kung example, you want to include a certain value for this part, madali lang naman gawin yan. So, pwede kayong maglagay ng num. For the basic muna, mamaya na yung mga input-input. So, si num, index of 0 natin. Okay, lagyan natin siya ng value. Kailangan integer. So, lagay natin example 50. Okay? So, si num, index of, sunod-sunod lang na may indexes, no? Pero, syempre, pwede naman kayo mag-assign kahit yung magkakasunod. So, example 80. Okay? So, example, si num, index of 4. Okay? So, pwede nyo lagyan yan. 1. Ganon. Okay? It doesn't matter naman kaso magulo. Okay? So, for example, num, index of 2, okay, is equals to 90, example. Okay, walang semicolon. Okay, si num, index of 3. Example, assume natin that meron siyang value na 60. Okay, so, paano kapag ka naglagay tayo ng num, index of 5? Oh, this is an error. Ha? Error yan kapag ka-print natin. Kasi bakit? Wala naman tayong index of 5. Okay? Kasi based on our declaration, ang indexes natin is, ano, ang indexes natin is hanggang 4 lang. Okay? Hanggang 4 lang ang index natin. So, error yan. So, be aware of that. Okay? So, kung gusto natin niya i-print, madali lang, no? So, kamukha lang ng normal variable kung ano yung pangalan niya. Okay? If you want to display the value of 90, so, si 90 is located in num, index of 2. Okay? So, pagka nirun natin yung code, it will display 90. Okay? So, kanina, nabanggit ko kanina dahil ko nasasabi word na element, no? So, kapag ka-example, may mga value na to. Example, naglagay tayo 50. Diba? Naglagay tayo ng 80. Naglagay tayo ng 90. Okay, naglagay tayo ng, ano pa ba? 60. Tsaka naglagay tayo ng 1. Okay? So, eto, ang tawag natin over here is what we call the index number, no? Ito, mga indexes yan. Index of 0, index of 1, 2, 3, tsaka 4. Ito na may tinatawag natin na element. So, kung ano man yung mga value sa loob, those are what we call the element, ha? So, mahalaga yan para kapag ka-example, nagkaroon kayo ng certain error, element didn't match your data type. So, ibig sabihin, mali yung element nyo. Okay? Mali yung value na nilagay nyo. Okay? So, example, I want to display the value of 1. So, si 1 saan located? Si 1 located siya kay index of 4. Okay? So, kapag ka-run natin, ay, okay, debug na naman ako. Okay, run. O, si 1, ayun. Okay? So, yan yung context niya. So, sir, paano yan? Ang dami pala. E, paano kapag ka-example, ang array ko is hanggang 90, ganun. So, pwede kayong gumamit ng loop, no? So, sa normal na loop, so, ang gagawin nyo lang, si I nyo should be less than, what do you call this one? gagamitin nyo tong part na to. So, pwede kayong, isang option nyo, ang index natin palagi, kung gagamit kayo ng for loop, always remember this. Kung gagamit ng for loop, always initialize your counter into 0. Okay? Always remember. Kung gagamit kayo ng for loop, yung normal na for loop, always initialize your counter into 0. Kasi ang index natin, nagsisimula yan sa 0. Okay? So, kapag ka 1 ng sinimulan nyo to, unfortunately, pagka nagprint yan, hindi niya masasama itong pinakauna. Okay? So, dito, should be less than equal kanino? So, kung ano man yung value niya dito, which is 5. So, isang way yan, ha? So, pakitaan ko pa kayo ng isang way mamaya. So, SOUT, paano natin ipiprint? So, piprint lang natin yan ng nam, o hindi index of 0, ha? So, kasi ang mangyayari dyan, kung sino na yung counter natin dito, siya na nagsisilbing index. So, dapat si I. Okay? Diba kapag kaunang umikot, o anong value ni I? 0. O, less than ba siya? Equal kay 5. O, ayan. O, index of 0. Okay? Mag-increment. Magiging 1. Okay? Index of 1. Hanggang sa mag-false. So, let's try. Uy. May error. Wait. Anong error? Okay. Hindi, mali. Ayan. So, hindi siya less than equal kay 5. Kasi, tandaan. Sorry for that. Okay? Kasi, ipiniprint niya si, kasama ipiprint si, si num5. Eh, wala naman tayong num5. Di ba? Wala naman tayong num index of 5. So, dapat pala, less than equal kay 4. O kaya naman, pwede pala, less than kay 5. Okay? So, sorry for that. Patawarin niyo ako. Ayan. So, ayan. Naprint niya na yung value, no? So, pwede kayo, basta bahala kayo dito if you want to format this. Example, printf, example, I want to format it. Example, isa-isa, num. Okay, lagyan nyo ng ganito. Tapos, di ba, nagamitan natin ng %d. Okay, and then, comma. Okay. Anong value yun? Sino ba ilalagay natin? Si num. Hindi, si I. Okay, so let's try kung tama. Ayun. Okay. Num 0, num 1. Okay, kaso dahil naka-printf tayo, hindi pa natin napiprint yung value ni num. So, go with here. So, naturo ko na may mga formatting, no? So, bahala kayo dyan. Okay, so, %d. Okay, so over here, pwede na natin i-print. Kaso wala siyang next line, no? Gusto na lang. Okay, so, pero pwede naman kayo maglagay ng \n pala doon. Litong-lito yan. Yan. So, \n. Yan. So, run natin. So, ayun siya. Okay, nilagyan ko lang siya ng formatting. Okay? So, this is the one way, no? Yung sinasabi ko, less than. So, pinaka-isang madaling way, ang gawin nyo na lang, gawin nyo ng less than, and then, gamit kayo neto. Gamitin nyo kung kanino nakastore yung variable, and then gamit kayo ng .length. Okay? So, kukuhanin niya kung ilan yung length ng array. So, ang length ng array natin is 5. So, ganun siya. Parang ang value nito is 5, no? Okay? So, testingin natin. Okay? So, example, wala to. I'll not go with this. Okay? So, example, ipiprint lang natin yung num.length. Okay? System.out. Num.length. Okay? Ano ba ang value niya? Okay? So, ang value niyan is what? 5. Ayun, 5. Daming beses, no? Kasi naka-loop. Okay? So, pwede kayo neto. Okay? Para hindi kayo nalilito na less than equal kay 5. So, gamitin nyo lang yung length ng variable. Less than, no? So, balik natin sa kanina. Yan. Okay? Run it. Yan. Okay? So, that's what we call the array, no? So, sir, paano naman, for example, I want to, what do you call this one? I want to input certain value na from the array. Okay? So, madali lang naman yan. Okay? So, let's start from the scratch. Okay? So, over here, define din natin tong index natin na to. Okay? So, huwag natin siya lagyan ng specific index. Magagaling kay user yung specific index na yan. So, assume natin na kailangan natin ng variable. Example, int, to go this one, example, index. Ganyan na lang, ind for index, okay? And then, pa-enter tayo ng value. Yan, so index. So over here, ang gagawin natin is system.out. Okay, pa-enter tayo ng enter number of inputs. Okay, after magpa-enter number of input, so papasok siya kay IND, kaso wala pa tayong scanner class. Sorry. Scanner INP equals new and then scanner. Okay, system dot. Konting ano na lang guys, konting tiis na lang kasi I'm really excited sa OOP, one of my favorite concept kasi yun. IND equals kay INP dot next int. So, kamukha lang din yan kahit array, no? So, over here, nakadepende na, guys, kung ilan yung index natin, depende kay input ni user. So, IND na lang to. Okay? So, over here, ngayon, mag-start na tayo magpa-input kay user. So, for the loop, okay? So, ano ilalagay? Num.length. Okay? So, num.length. And anong gagawin natin? So, system.out. Pa-input tayo ng value. So, yung first value natin, papasok siya kay num index of 0. So, bakit ko ba tinanggal? Okay, so, enter value for num. So, gamit tayo ng formatting para mas magandang tingnan. Okay, for num. Okay. %d. Yan. For num. Okay, so kanino to? Galing to kay I. So, ensure na output niyan is this. Yan, enter number of inputs sample 5. Ayun, num 0, num 1. So, nagdidire-diretso siya kasi wala pa naman tayo input, no? So, over here, tanggalin natin to. Ayoko nang naka-next line. Okay, so over here, enter tayo. This one. Yan, para nakikita. Okay, malaki pa rin naman siguro sa screen yan. Okay, so, ngayon, kanina ito papasok? Oh, the first input, sabi natin, will be for the 0, no? Num index of 0. So, paano natin papapasukin yon? Oh, kamukha lang normal variable, num index of what? Index of, hindi na 0, ha? Kasi naka-loop tayo, so that will be the index of I. Kasi si I yung nagsisilbi nating index number. Okay? Should be equal kay inp.next int. Okay, that next, int. Ano ba yan? Int. Okay, ako na lang. Okay, so, pagka nirun natin tong code, okay, so, pagka naglagay ako ng tatlo, so, makakapag num 0, example 50, 30, 60, example, and 10. Okay, so, nakakapag-input na ako ng value, and depende yan kay user kung ilan yung gusto niyang ipa-input, example, 10. So, pwede kayong magpa-input ng 10, no? So, it depends. No? Dami. Pero syempre, kung 10 yung input nyo, huwag kayong malilito na hanggang num 9 lang yon kasi the index number should be always be less than it, less than 1. Okay? So, paano naman natin siya ipiprint? So, gamit tayo ng for each, no? So, makikita nyo yan, yung tinatawag natin na for each na code. So, si for each, okay? Ang syntax niya is word na for. Okay, word na for, and then, what do you call this one? Medyo nalito na si Sir Jay. Okay, so in here, example is what we call the counter. Okay, so any counter lang. Example, counter, nalito, sorry. And then together with the, what you called, ano ba? Counter and yung tinatawag natin na array name. Kung kaya natin siya kukuhanin. Okay? And then, pagka-print natin, ganito itsura. Okay? So, pagka-print natin, kailangan natin yung counter. So, let's try. Tingnan natin kung paano natin siya ipiprint. Okay? So, we have here go to our NetBeans. Okay, so we have 4. And then, hindi ganito gagamitin natin. So, kailangan natin mag-initialize ng counter. So, example, pwede I, no? Kasi pinaliwanag ko na yan that the I is only existing within here, ha? So, over here, example, lagay natin, yung counter natin is, ang pangalan is A. Okay naman, counter na lang. Okay? Okay, colon. And then, what we call the elements. Okay? So, Paano natin ilalagay yun? Elements, sorry. Okay, so ulit. Okay, medyo lutang na. Okay, so we have the 4. Okay, ang kailangan, for each kailangan natin is the counter. Okay, pero actually hindi siya si counter. So that will be the name of your index. Okay? Okay, so and then together with your what we call the name of the array. Okay, array name. So, for example, etong counter na to and then together with your array name. So, ang array name natin is si num. So, hindi nyo na kailangan lagyan ng square bracket, no? Okay, ganito lang. Okay, so, paano natin siya ipiprint? So, ipiprint natin siya system.out. So, ang piprint lang natin dyan, guys, example, the values, value of, example is num. Okay. The values are, ayan. So, ang ipiprint natin is hindi si num. Okay? Ipiprint natin si counter. So, for example, A to, ganun. So, si A, okay, magsisimula siya from, ang sinasabi mo lang, simulan mo akong iprint, okay, kuhanin mo lahat ng value na galing kay array name na num, okay, and ang gagamitin kong index is si A. So, etong A na to, it always starts from 0. Okay? Para siyang shorthand formula of this. Okay, so in here, pagka nilagay natin values are, so ang ilalagay lang natin is si A. Ganon. O, plus sign to kasi println. So, plus sign pala. So, okay, so run natin, try. Yan. So, example, lagay tayo input, dami, 5. Okay, 10, 20, 30, 40, 50. So, pwede nyo siyang i-print. Ayan, values are 10, 20, 30, 40, 50. So, try nga natin i-print, guys, yung, ano, yung value nung A. Tingnan natin kung ano yung lumalabas. Ayan. So, kapag tinanayin natin i-print yung value ni A, ang lalabas sa kanya is si A mismo. So, let's try kung mapiprint natin yung value ni num. Alam mo, pagka magde-debug kayo, pwede kayong maganyan. Okay? So, kaso, yan, kapag ka naglagay kayo ng input, example, 10, 20, 30, 40, 50, yan. So, eto kasi is just an address. Okay? So, address siya. Okay? Kung saan man located itong tinatawag natin na array na num. Okay? So, basta sa madaling salita, if ever guys na gusto nyong gumamit ng for each, so, ang kailangan nyo lang doon is yung tinatawag natin na maglagay lang kayo ng any ano lang, variable that will serve as the index and then together with the variable name. So, eto, it will always start printing from 0. So, again, this is a shorthand printing for this value. Okay? So, paano, sir, kapag gusto kong lagyan ito ng mga example, gusto kong ilagay si, ano, the value of num1, the value of num2. So, you might consider going here. So, maglagay ka na lang ng num. Index, example, index. Okay? And then, gawa ka na lang na, kung gusto mo na ganitong format, no? Okay, kasi ito kasi talaga as in printing lang of certain values eh. So, index, for example, values are, example, index equals to 0. Tapos, pag-body, ay, x na lang para mabilis. Yun. Haba eh. Okay, x, and then over here, gawin mo x++. Okay, the values, okay, okay, print F, the value of num, okay, index of %d, okay, %d, okay, print F to, kaya kailangan, comma, okay, so, piprint natin yung value ni, sino to, isa pang %d, okay, so kulang pa tayo. So, kailangan natin i-print si... Sino yan? Meron naman akong discussion for this, ha. So, we have the value of the num. So, ilagay natin yung value ni x dito. So, we have here x. Yan. Tsaka si A. So, try natin if ano itsura niya. So, 3, 10, 20, 30. Ayun. Kaso, wala siyang next line. Okay, so, pero naka-format na. Okay, so, madali naman yan. You go with here, then you put \n. Okay, so, kung medyo hindi na nakikita, I'll zoom it out. So, run the file, Then, 3 inputs, 10, 20, 30. Okay, 10, 20, 30. Kaso, ito pala, hindi siya nag-i-increment, no? Kasi nasa loop. So, pwede yan, ang gawin nyo. Ayan. So, most likely, medyo mahirap pala dito kay for each, no? So, let me check. Okay, so, over here, 0. Kasi hindi siya nag-i-increment automatic, no? Kasi agad-agad yala piniprint yung value. So, don't worry, gawa natin ang paraan yan. So, pakita ko pa kasi meron pa naman tayong susunod na tutorial para nakahang muna, no? So, balik lang tayo dito. So, eto yung ating answer. Over here, I'll be removing this. The value is, okay, so over here, %d, okay, pwede naman %d, then together with comma. Pasensya na kung kailan pa dulong part, medyo nalito pa ha. So, run lang natin yung code, and then we have 3, and then 10, 20, 30, so yun siya, 10, 20, 30. So, if you want to print it in the normal way, wala naman problema. Okay, pero ito yung tinatawag natin na for each. So again, you have the index, you have the array name, and then you totally get the value of a certain array. So okay, so that will be all for this tutorial. So, pilitin kong tapusin guys agad yung aking discussions about array, no? So isang array pa kasi we will be talking about with the use of how to use yung two-dimensional array. Didiscuss ko sa inyo yung algorithm ng two-dimensional array. Then right after that, methods, and then after nun, pasok na tayo ng ating tinatawag na OOP, no? Yung class natin. So, that will be all for this lesson. See you guys by next tutorial. So, pasubscribe naman on my channel. Thank you.